Nga kagahapon giduso na gyud Radyo Mandong sa Citizens Crime Watch ang kaso batok kang Romualdez, House Speaker Martin Romualdez, House Majority Leader Representative Manuel Dalipe, former House Appropriations Committee Chair Representative Saldico ug ang Acting Appropriations Committee Chair Representative Stella Kimbo. Kay kini dunay kalabutan para lang masayod ta mga higala, dunay kalabutan sa 241 billion pesos worth of insertion sa 2025 national budget. Mao na nitong inyong ungab nga kadtong mga 30 pages kapin. Yes. Nga doon ay mga kuadbaga kasama blank bitaw. Oh, napamatud-an nga doon na dagi pang-insert dito bagya kasama nga mga figures na wala aprobahi sa bicameral committee. Yes. Mao ni karon ang ilang giduso Radyo Mandong. Atong paminawon ang tipik sa mamahaya para madunggan natong ilang sa ganun ilang ning giduso sa pagpanguna usab ni Attorney Ferdinand Topacia. Atong paminawon mga kasama. Representation of the Citizens Crime Watch. Ito po yung ating presidente, akong national chairman. The Citizens Crime Watch has been in existence since 1992. At talagang pakialamero po kami. Basta may nakikita kaming talagay namin ay may graft and corruption, ay pinafile po namin. Kami po ang nag-file sa Dingbaksya kay now Congressman Den Secretary Gari na ngayon ay nililitis na sa Sandigan Bayan. Kami po ang nag-file doon kay Commissioner Guanzon ng graft na ngayon po ay nililitis na sa RTC Bulacan. At marami pa po kaming ibang na-file po rito, yung sa SUP 44 against former President Aquino. Kami rin po yung nag-file. So, hindi po ito politiko, hindi po ito politika. Ito talaga ay aming advocacy sa Citizens Crime Watch. Non-partisan po kami. Why include Kimbo, sir? Bakit sinama si Kimbo? Siya nag-admit nun, di ba? Opo, alam na pala niya ni insertions, dapat kumilo siya para hindi ito ang i-transmit sa as an enrolled bill. Dapat binalit yan sa BICAM kung lalagyan ng insertion. Kasi yun po ang aming evaluation na ito po ang krimen na nagawa. May administrative case din ba na kasama sa implied naman po yun pagka-ombudsman na we are invoking both the criminal and administrative jurisdictions of the Office of the Ombudsman. Malawak po ang kapangyarihan ng Ombudsman pagdating po sa graft and corruption. So ano yung prayer niyo, sir? O ano yung prayer niyo na mangyayari, sir? Well, sa ito pong classification ay up to 6 years imprisonment. Yung pong sa graft, depende po sa mapapatunayang value ng perwisyo sa pamahalaan. Sa administrative po, pwedeng suspension, pwedeng dismissal from the service, pwede rin kung convicted, perpetual absolute disqualification. Ang ingon pod sa mga netizen Radyo Mandong kagahapon sa dihang atong silang gipangutan na bahin aning pagduso og kaso, nanginaot sila Radyo Mandong dili daw mapolitika. Na ay nag-ingon dinhi nga unta daw dili fair judgment ang mahitabo aning pagkaso batok kang Romualdez ug sa mga congressman ingon ni Romel Selga. Kay kumangutana daw ta Radyo Mandong kung kining lakang sa Citizens Crime Watch pag basi mang-ipit daw si VP Sara na noon, niingon gani si Winston Barnes nga ipit naman gani daan. Mao tang ilang giingon dinhi og pasalamat sila sa Citizens Crime Watch sa pagduso kay dili lang man dili ang ingon po sa mga netizen dinhi kabalutan nga dili ni kay VP Sara, dili ni politika kundi para pod sa katawhang Pilipino.